the Unity Dance Music. Wala ba tayong sigawan dyan, everybody? Palapakan natin ang ating mga contingents. Sabayin natin ang sigawan at sa naman taga-suporta ng Castilla, Barcelona, Bunusan, Kasanggayahan, Irosin, Bulan, Gubat, Santa Magdalena, and Pilar. Once again, the Unity Dance. Sino kaya ang mananalo Festival Queen ngayong gabi ito? May progreso. Here we go! Kalusugan, siriman sa kanunungan, pagkiluhan, kagandahan, kalinigan, ang kalikasan, susuganan, ipagrupyaw, kasanggayahan, isuliyaw. Ladies and gentlemen, our 9 contingents para sa ating Provincial Historical Culture Parade and Non-Competition. 9 contingents, make some noise! Come on! Ba't malakas ang sigawan? Come on, make some noise! Here we go! And maraming salamat. Thank you so much. At ngayon, ladies and gentlemen, we're now going to proceed with our introduction of our guests of honor para tuloy-tuloy na tayo sa announcement of our winners.